susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagat na balang sinansakay. Lignaay babalay! Manangilaban at kanupagan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Lignaay babalay! Narangalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Lignaay babalay! 46 minutos kasumpalan na alas 7 at kabuasan. Kasumpalan nyo na kangulangulan na saray makapaindakiran musika pampagana dasayan agaw na Biyernes. Petsa 29 ada bulan na Mayo 2026. Jala sa programan may paruntal na saray impormasyon na balita. Kana saray peteg-peteg tan matuan liknaay balay. Kada aspeto teknikal, Engineer Nexon Dakal. Kolob kanta bayo balet amigo yo RJ Jimenez at your service always. Walay irulan na mo yan nagawa, Engineer Nexon. Ada sa Senado, tulaya. Sige. Malit ni so gagawin yung investigasyon na saray kabiyangan na otoridad da balay na Kalasyaw. Da pamaltog na sa kaya barangay Kagawad. So kasi motibo manjujute paltugan. Romniran na impormasyon na balita. Dumangat ay agno flood control. Dasama ay programa na sa administrasyon niya Oplan kontra baha. Balag so pido mantutan. Nanit singbatan tayo. Sa opisina ng congressman o congresswoman Manay Gina de Venecia at kimaraw na public apology sa ramay estudyante. Akapila karuman agaylay putang pero inanusanda tateng tanagagik so impila piano maka-avail na satay marakop ya programa then 4th District Congressman o Congresswoman Manay Gina de Venecia pangiter na tulong dasaray estudyante. Dimang kuaneng neng susamay seet suseg na sarayan estudyante. Makapansumpal na say panurong da. Kadalan kuman so anduko-dukoy pila tateng tanagagik. Kanya na sa opisina ng Congresswoman Manay de Venecia. Ito po yung kanilang public apology mula po sa mga estudyante. Para sa mga estudyante na talagang nagtiis.
taos sa pusong humihingi ng paumanhin ang tanggapan ni Representative Gina De Venecia sa lahat ng estudyante at ang kanilang mga magulang mula sa ika-4 na distrito ng Pangasinan na nakaranas ng abala, pagod at pagkadismaya sa ginanap na pamamahagi ng educational assistance kahapon, ika-28 ng Mayo 2026. Nakasad pa po dito, nauunawaan po namin ang hinaing ng maraming kabataan na matagal na naghintay at nagtiis sa matinding init habang nakapila. Kahapon po ito, talagang nagtiis po sila. Nakasad po dito, batid namin na naging mabigat at hindi komportable ang naging karanasan ng lahat o ng ilan. At amin pong kinikilala na hindi nito naibigay ang maayos at mahinahong serbisyong tunay na nararapat para sa ating mga estudyante. Ang layunin po ng programang ito ay makatulong at makapagbigay suporta sa mga kabataang nagsusumikap makapag-aral. Ngunit amin pong inaako ang pagkukulang sa proseso ng naging dahilan ng hindi magandang karanasan ng ilang benepisaryo. Lubos po kaming nalulungkot sa nangyari at taus-puso kaming humihingi ng paumanhin sa bawat estudyante at magulang na naapektuhan. Ito po yung mismong pinalabas na public apology ng opisina ng mabait at mapagmahal na kongresista o congressman, congresswoman. Makakaasa po kayo na ang aming re-respetuhin at pag-iigihin ang sistema upang mas maging organisado, mabilis, maayos at komportable ang mga susunod na distribution ng assistance programs. Maraming salamat po sa inyong pangunawa, pasensya at patuloy na pagtitiwala. Office of Representative Gina De Venecia. Yun po yung kanilang paghingi ng paumanhin sa ating mga estudyante kahapon na talagang ang dami. Kala ko kung anong mayroon. Dito ho sa may A.B. Fernandez East or West. Dito ho sa pag kalagpas mo dito sa traffic post number 1.
talagang parap dyan sa may tulay ng Quintos Bridge. Ang dami hong mga estudyante ang napadana ko dyan. Pero alam ninyo, ang maganda dito ay nakita ng opisina ni Congresswoman Manay Gina de Venecia ang tiis, pagod at hirap ng mga estudyante. Kaya siyempre, nabagay tumitira kanyan unya. So sa may reaksyon to, kimero iray pasensya. Pero lalo kwanto pag-iigihan ayuson so sa sistema. Pero alam mo, Engineer Nixon, kung anong nakita ko doon, yung pagpupursige ng mga estudyante na makapagtapos ng kanilang pag-aaral dahil talagang ang haba ng pila. At ang opisina naman ni Congresswoman Manay Gina de Venecia ay handang tumulong, handang dinggin yung mga pangangailangan ng mga estudyante dito sa ika-4 na distrito ng Pangasinan. Kaya lahat ng sektor dito sa ika-4 ng distrito ng Pangasinan ay asikasong-asikaso ng tanggapan ng opisina. Asikasong-asikaso sila ni Congresswoman Manay Gina de Venecia. Cinquanta 7 minutos kasumpalan alas 7 at kabuasan. Ay patuloy na programa na Likna ay Balay. Ayun ang kanilang liknaan. Handang magtiis itong mga kabataan makatapos lang pag-aaral, Engineer Nixon. Yada ipawil tayo tatang tanagagig. Good morning muna sa ating mga tagapakinig dyan sa bayan ng Binmaloy. Insan Philly Tigno, Tansi Insan Ray Tigno, good morning. Thank you Insan Philly. Say gamanundan suporta tulong. Tana siyempre saray dumarangal tinta na balay na Kalasyaw, Pangasinan. Untulit tayo kasumpala na pigaran makanan paymano manalapod saray manangantabay. Ang puta-putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung... Son ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito! Parad aliguas, tan arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your
perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa, RH Super nasa lamesa, patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station, ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Pangipatuloy na programa na Likna ay Balay alas 8:02 kabuasan. Good morning Nidsi kayo namin. Siyempre kalop kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Morning ni Dasaray Dumarangal Tita na Balay na Lingayen Public Market. Ada Malingas, ada sa siyudad na Dagupan. Malingas Public Market, good morning. Araya Sukitira na Managlako. Araya negosyante na patas kung lumaban. Good morning kay maghanap buhay. Good morning kay Jerry Pong Jimenez. O kay Dos. Good morning. At kay Joker, yan. Ating mga kaibigan dyan sa bayan po ng Malasike, good morning. At dyan po sa bayan ng Manawag, Pangasinan. Yan sa Sampabian. At dyan po sa Western Pangasinan. Yung pong daan dyan sa may boundary ng Labrador at Sual, particular dyan po sa may Tubuan, Labrador. Sakop po yan ng 2nd Pangasinan Engineering District. At yan po ay
At tinatrabaho, sinisimento dahil asfaltado ang danayan, ginagawa ng konkreto. Kaya may panawagan at ito ay abiso, paalala sa mga motorista na magdaan-daan lang po dyan. At kung sakali na kayo ay nakakaranas ng inconvenience, abay tiis-tiis lang po dahil pag natapos din yan, magiging maginhawa na ho ang pagdaan natin sa lugar na yan. So ayun po naman ang panawagan mula sa pamunuan ng 2nd Pangasinan Engineering District sa pagkukumpuni ng daan dyan ho sa may tubuan na Labrador, yung malapit na ho sa poblasyon Sual, Pangasinan. At ito hong Oplan kontra baha o kaya OKB na tinatawag, ito po yung sinusulong na programa ngayon ng administrasyon. Dahil po kung magugunita, yung pong naging programa para solusyonan ng baha na ito po yung flood control, naging controversial po dahil sa mga sinasabing ghost project at marami ho yung mga nasasangkot ng nagkamal ng limpak-limpak na salapi at hindi naman nasolusyonan yung baha. Kaya nga sabi nga nila divine intervention na booking dahil ang laki ng ginastos na pondo ng gobyerno para sa flood control. Pero bakit marami pa rin ho yung mga lugar na nabaha? Kaya tuloy inimbestigahan kung talagang naipatayo nga ba yung mga proyekto patungkol ho sa pagkumpuni ng paggawa ng mga flood control project para ho hindi mabaha yung ating mga kababayan. Ayun po yung flood control pagpapatayo ng mga flood control project na marami ho yung iniimbestigan ngayon na naging ghost project pero nakasingil sa gobyerno. Iba naman ho itong OKB, Oplan kontra baha, na siya na ngayong isinusulong ng administrasyon. Mga kapaborito, ang Oplan kontra baha ay layunin nito na yung nangyayaring pagbaha masolusyonan din. Pero dito walang ipapatayong mga infrastructure. Ito malinaw po yun. Bagkos ay lilinisin yung mga silted na mga kailugan, lalo na yung mga creek kung saan dumadaloy o lumalabas yung tubig mula sa ilog para hindi ito maipon at pupunta sa mga low-lying areas. Ibig sabihin, piano matintinuno so agos na danom ponla dilog dayat at linisan iraratay agusan na saray danom. Ito po yun, yung Oplan kontra baha. Lahat pati mga kanal papunta sa mga kailugan natin, yung mga creek piano agan natipon so danom dasaray low-lying areas. Yun po yung layunin ng Oplan kontra baha. Wala hong ipapatayong mga infrastructure dyan o kaya mga dike manamper na sa danom ande. Linisan so sa kailugan nung sa impormasyon niya nala tayo.
So malaki ho yung kaibahan doon sa flood control at dito sa Oplan kontrabaha. Yung flood control, daming ipinatayo daw, pero naging controversial. Pero itong Oplan na kontrabaha, ililinisin yung mga daluyan ng tubig. Yun po yun. Para mainumay man subside so danom. Aga na tipon, pinablimiran dumarungal. So ito ngayon yung sinusulong ng administrasyon ni Pangulong BBM, Oplan kontra baha. At ang siyempre lead agency dito ay ang mga LGUs, katuwang ang DPWH. DPWH ang lead agency dito, katuwang ang mga LGU. Sila ay mag-uusap, sila ay magkakaroon ng workshop seminar patungkol sa paglilinis ng kanilang mga kailugan at mga creek kung saan dumadaloy, umaagos yung tubig ulan, yung tubig baha, kaya mainumay man subside. So in partnership na LGU na sa DPWH, ganon po yun. Itong Oplan na kontrabaha na tinatrabaho ngayon ng DPWH at ng in partnership sa mga LGU. Dahil pagka yun po ay mag-uusap ang DPWH at LGU, i-identify yung mga daanan ng tubig at ang mag-provide ng mga equipment, pati na manpower, ito hong DPWH. Ganun po yun. Itong programa na Oplan kontra baha. Dose minutos kasumpalan na alas 8, belated happy birthday, 7th birthday ni Skyler Karuman. Talagang masaya so birthday ma Skyler. Alonso Skyler Dumalanta, may plidong RB Rosal, yun anak ng RB tan si Shena. Okay, so happy birthday belated Karuman. Masaya so birthday na ni Skyler. Good morning, Saray dumarangal tita na balay na Swal Pangasinan, Kabalitian Island. Uy, raming kabalog ya bangus. Diyan sa First District, magkaibigan na yung mga dating magkatunggali, Kaya hindi sila naniniwala na sila ay magkakatunggali. Iyan. Sa bagay, sa nalalapit na eleksyon, sa mga politics naman, mga politiko po natin, katunggali mo ngayon, pwedeng kasama mo bukas. Kasama mo ngayon, pwedeng katunggali mo bukas. Ganyan lang naman yan. Sa kanila naman, walang personalan yan parte lang yan ng politika. Tulad nung nangyayari sa Senado, di ba? O mapapailing ka na lang. Ano bang nangyayari dyan? O sige, wag na nating problemahing maigi yan dahil marami pa pong dapat unahin. Nako, napaghahalata na kayo mga kagalang-galang na mga senador yan. Dito naman sa ating lalawigang Pangasinan, according to an information at nakikita natin na mga press release dyan ho sa may PNP, may mga nahuhuli na nagpapataya ng isang game of chance
Ano na naman ito? Itong sinasabing another form of Game of Chance. Sa iba't ibang bayan, base na rin ito sa mga police report na nababasa natin patungkol sa paglabag sa Presidential Decree 1602 o illegal gambling. Ang sinasabi sa nabasa natin, ito yung parang barangay raffle bingo ba yun? At yung nabasa natin sa police report, kung bingo to at para sa fundraising, ba't may pataya? Kaya ito ay hinuhuli siguro ng mga otoridad dahil illegal. Ba't nila hulihin kung legal? Ano po? Kaya sa mga nagpapatronize ng mga illegal na numbers game, Game of Chance, pagpapataya, magiging delikado po ang yung sitwasyon, pati na yung mga mananaya. Dahil pagka nahuli kayo, masampang kayo ng kasong violation of Presidential Decree 1602. Pati na rin yung mga tumataya dyan. Paano pag nanalo kayo? Mabubulyaso ang inyong panalo. Ba't pa kasi may mga sumusulpot na mga illegal napatayahan, ganong mayroon namang legal. Ito hong Grand 88 Gaming Corporation na legal na nag-ooperate ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Legal dahil may prangkisa at mayroon hong authorization to operate mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Walang kaibahan din ito sa mga ibang laro ng PCSO. Game of Chance nga kasi may nag-text sa atin, illegal din yan dahil sugal. Hindi ho. Ito ay legal dahil yung nakokolekta po dyan ay parte nun napupunta ho sa kawang gawa. At yan po ay pinamamahalaan ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Pagka may permiso ho sa PCSO o kaya sa PAGCOR, di ba? Pag may permiso po yan, legal po yan dahil syempre nagtatax po yan, pero pagka wala, illegal po yan. At pagka ang pinapatronize yung illegal, walang kasiguraduhan ang inyong panalo dyan, pati na yung mga nagpapataya. Baka pa kayo makasuhan pag kayo ay nahuli. Kaya patuloy pa rin ang paalala ng PCSO at ng Grand 88 Gaming Corporation ng tangkilikin yung legal na operasyon ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Except Dagupan City, mayroon ding legal na patayaan ng small town lottery. Isang babala sa publiko, may kumakalat ngayon na nagpapatayang kabo at kubrador na iligal na weteng o bukis na ginagamit ang Lottomatic bilang sapin upang maging magmukhang lehitimo ang kanilang operasyon. Tandaan po natin ang mga sumusunod na patakaran ng pagtaya sa Lottomatic. Una, sa Lottomatic, bawal ang kabo o kubrador na nagbabahay-bahay para magpataya. Pangalawa, hindi gumagamit ng papel ng STL. Pangatlo, ang gamit ay makina o POS na naglalabas ng sariling resibo. Pang-apat, ang bola o resulta ay iisa lamang sa buong bansa at ito ay mapapanood sa official social media accounts at website ng PCSO. Hindi gaya ng ginagawa nila na may sarili silang live draw na illegal. Babala sa tumataya sa illegal na Lottomatic ay may panunugutan sa batas. Kaya mga kababayan, dito na tayo sa Grand 88, ang may lehitimong prangkisa na pinagkaloob ng PCSO.
So yun ang paalala ng Granite 8 Gaming Corporation, ang legal na nagpapataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan except Dagupan. So ano to, iba na namang sapin yung ginagamit. Pero saludo tayo sa ating mga kapulisan dahil syempre pagka illegal po yan, agad naman nilang sasawatain dahil syempre ang mandato naman nila ay pigilin at hulihin yung mga nagsasagawa ng mga illegal na pasugalan dito sa lalawigan ng Pangasinan. 20 minutos kasumpalan na alas 8 at kabuasan. Morning ni saray dumarangal titan balay na basista. Dito 2nd district pa rin yan basista. Ay Mayor Ariswelio, good morning. At dyan din sa may Santa Barbara. Paring Alex Tulaw. Yung tinatanong mo, paring Alex Tulaw. Mag-uumpisa na sa araw po ng Lunes ang ating dating boss. Sa Kabusol, nasaray balasubas, tan matatakawad sa syudad, inarubalat nasaray nalalamas, tan mananisya at katuan. Kabat yulatan. Secret. Pero liwalan sikreto di ba manager? Binitin mo may patalastas di ba? Pero antadalatan si Kapaborito. Kapaborito Super Kaaro. Ngayon Kapaborito na. Abangan po ninyo sa araw po ng Lunes, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. Kaya tayo mag-uumpisa na po tayo ng alas 8 ng umaga sa June 1. Araw po ng Lunes. Dahil dadapo na, nandito na si dating Kaaro, dating Super, dating Kaaro. Ngayon, Kapaborito na. Manager, Joey Baby. Abangan po ninyo. Sa Kabusol, nasaray balasubas, tan matatakawad sa syudad. Inarubalat, nasaray nalalamas, tan mananisya at katuan. Yan. Tatalaran ng lanan na amigo ka Alex Tulaw na Barangay Sapang. Santa nabosla alas 8 nabosla ikarma. Okay, nabosla ko no. Kung na manager Joey Baby, pero may regular programming Lunes. Pero nabuwas na ringal yun naringal yung lamanaya na buwas. Oras na alas 7 hanggang alas 8 nakabuwasan. Kay Kabusol, nasaray balasubas, san manatakod sa siyudad, dinarubalat nasaray nalalawas, san mananisya at katuan. Nabuwasla, talaran na nyo, alas 7 hanggang alas 8 nakabuwasan. Morning saray Sukit itan Mapandan, Pangasinan, Barangay Golden, good morning, Barangay Jimenez, Barangay Coralo, dana sa Barangay Nilumbot. Ang daming, may Nilumbot Santa Barbara, may Nilumbot Mapandan pala. Ang manugang ko, taga Nilumbot Santa Barbara, Zuni family, good morning. Yan sa Barangay Golden, Soriano family, kay Maki Mapalakapak. Morning, Madam Ima Lipio. Yan, kay Jerome Antenorio sa bayan po ng Bugalyon. Barong Kalalamut, Jerome siyempre sa ating kaibigan na si Albert at kay King ng Bugalyon, Pangasinan. Kaya unsublaya programa na PEM talaran na nyo tatang tanagagik. Kumusantila so sitwasyon na sa ramay kabaluyan tita na balay na binmalay nilirani da saray papatunto nira na programa na Mayor Pete Merera
Kumusta lamay dismantling tana karuman at nasaray fishmin tana fish cages. Pero saray sumisigay ditan talaga ninda nira na prioridad tana sara may walay kapukukan at kawat iralam tana fingerlings. Similya na bangus karuman. Dapat ng tita na tatang tanagagi kad sa sublaya programa na PEM paninilbiang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay bayan muna bago sarili. Kung sublay latan kasumpalan na pigara na paimano jad aspeto technical engineer Nexon Dakal. Kaya balot so amigo yo. Akaulop yun sa yung programang Likna ay Balay. RJ Beray Jimenez at your service always. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang puta-putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irang sunata. Dame un guerrero.